Naubos ang kasi asin namin, pero may kamahalan siya. Merong lalabas na mga ganito. Voucher na naman. Hello, Mamshi Natics! Welcome to my channel. Mamshi Ellie at iba pa. So, grocery haul tayo ngayon mga mams. Hindi ako masyadong mag-grocery haul na kung napapansin ninyo. Hindi ko lang talaga maintindihan. And, so ngayon, feel ko ngayon mag-grocery haul. Nag-grocery kami last minute. So, ito, i-haul natin siya ngayon habang kumakain ng McFlurry. Kain tayo. Actually, tagal na rin ako hindi nakain to. Kain tayo. Ambayan na natin. Unahin ko sa yogurt ni Iban. Ayan. Meron tayong yogurt, pineapple. Pineapple. Yes, pineapple. And then we have strawberry. Ayan. Strawberry. Yes, favorite ni Iban yan. Mabilis lang sa kanya yan. And then, next is the egg. Ayan, 6 pieces. Egg. Bakit 6 pieces lang da? Hindi ka mamuha ng promo. May promo. Wala yata. Wala rin ako napansin. And then, banana. Banana. Inuulit ni Iban. Ano siya? 4.63 4 dirhams and 63 fils. So, may kamahalan talaga siya. Banana. And then, meron tayong Hansel. Ayan. Sa Filipino section siya. Hansel. Again, wala ditong mocha na flavor. Oo, mocha na flavor. Laging chocolate, butter. Yan ang mga flavor. Wala yung favorite ko. Kaya pag umuwi sa Pilipinas, maraming Hansel dito. Tapos, Voice Overload. Yan. Gusto na niya kasi choco cake daw. Open lang. Ayan. Tapos, merong promo na Pepero. Pepero. Ito yung gusto ko. Favorite ko. Anong flavor to? Peanut. Yan. Peanut. Meron akong echo. And then, ito guys, mga moms, tinry ko lang. May kamahalan siya. Naubos ang kasi asin namin, pero may kamahalan siya. Nasa 14 yata ito. 14. Yes, 14.75 siya. Ito, Himalayan salt. Virgin pink Himalayan salt. Ayan. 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 Ang regular price niya, nasa 11 dirham siya. So, tinry ko to ngayon. Kasi lagi itong pinopromote niya. Hindi naman pinopromote, pero laging nami-mention to. Nakita ko na to kay Pokwang pag nagluluto siya. Pero kasi din nagkaroon na rin ako ng idea na merong ibang mga mamshi talagang gumagamit din ito kasi meron talaga siyang parang magandang ano sa atin, effect sa health. 'Yon. So, magta-try ako. Ito lang yung gagamitin ko, yung isa baka ipadala ko sa Pilipinas para matry din nila. Ngayon, pag hindi ko nagustuhan, baka hindi na maulit. Pag nagustuhan ko, baka ito na yung lagi naming gamitin. And then, binilhan ko si kuya ng watch niya. Kasi na-mention ni nanay na sira na yung watch niya daw na black. Hindi na siya mari-repair talaga. Binilan ko siya. Magkano lang to? Mumurahin lang to mga moms. Nasa 10 dirham siya. So, tsaka ko na lang siya bibilhan pag talagang ano na. Yung gustong gusto ko talaga ng bilang. Kasi ngayon parang last minute to eh. Last minute tong binili ko. Yes. And then, naubusan ako na, mauubos na yung ano ko, yung Johnson's ko na green. See the art.
Ang kulit. Maubos na yung Johnson's kong green. Ang hirap makahanap nung same size niya na maliit. Teka lang. Ayan. So, ito, naghahanap ako ng size na ganito. Wala. Ang madalas na available yung ganito na mahal. So, sabi ko, ito, i-try ko na lang. Ito yung mga madalas ipasalubong sa Pilipinas. Enchanteur. So, marami siyang mga And the, parang flavor. and the, Iman. and, Marami siyang flavor. Pero ito, ang bango talaga nito, mga moms. Ay, naku na, ano na. Ito yung mga ginagamit sa atin sa Pinas, yung pag may nagugupitan. Ginaganon-ganon. Then, binila namin si Eva ng Johnson's, fresh soap, yung green. Ayan. Gusto ko to kasi mabango. Tapos, bumili rin ako ng Kotex na long liners. Ayan, para sa akin. May mga promo, yung mga carefree na basta marami siya. Kaya lang nisip ko kasi mapapamahal ako. Magagamit ko naman siya, kaya lang mapapamahal ako. Gusto ko kasi yung masakto lang dun sa namin. Kasi gano'n naman, 'di ba, pag tayo nung naka-promo nga siya pero mapapamahal ka naman kasi mapapalaki yung bibilin mo. So ngayon, hindi ko muna feel. Kaya ito muna ang binili ko, regular lang. Parang 11 dirhams yata to. 11 yung Kotex. Where is the Kotex? Yes, 11 nga. 11 siya. Then, binilhan ko si Iban ng kanya. Mauubos na. Nasa kalahati na naman yung wipes. So, ito yung Chubbs. Sa Pilipinas, meron din ito, Chubbs. Bahuyak. Oo, Bahuyak. You are Bahuyak. You move there. You are Bahuyak. Ayan. Bahuyak daw. Yan ang niya. Tapos, binilhan ko si kuya ng nag-promo kasi ito, yung SanDisk na 16 GB. 15 dirhams lang siya. Dati naalala ko, kung naalala niyo yung vlog ko na bumili ako ng 32 GB, 45 dirhams na siya. 45 dirhams na siya. So, may promo ngayon sa Co-op ng 64 GB. Nasa 60 dirhams na siya. Parang feel ko yung bilhin. Kaso ito yung lang available kanina sa Carrefour. Kaya kay kuya ito mapupunta. Yan, kay kuya ito mapupunta. Anyway, hindi masyadong kita. 15 dirhams lang. Tapos, ito, yung last. Ito, ayan. May purpose to, mga moms. Ayan, may purpose ito. Siyempre, may purpose nga naman. Kaya nga binili. Ayan o, ang dami na kasi namin nagamit dito talaga sa Dubai. Ang dami na nagamit ng style ng klase para hindi kami mahirapan sa galon. Nakagamit kami dati nung dipump, yung ginaganon. Alam niyo yun. Tapos, nakakapagod. So, hindi na, Tapos, meron kami nakita yun ngayon, ibabaliktad mo lang. Tapos, may gripo lang, yun. Madali na. Hindi ka nagagamit ng dispenser. Ito, bago to sa amin ngayon. Parang install mo lang. Pero siya rechargeable siya I-unbox na nga din natin. Ayan. Ba't ganito? Pipi naman yung pinili mo Ito yung hose. Ayan. Ayan ang laki pala niya. Ayan. Iban, please. Ang laki niya, ayan. Ito yung ipipress mong red. Ito yung parang pinaka-faucet. It's like the So, ayan guys. Ito yung parang sa niya, yung kinoconnect siguro tong hose. Yan, ganyan. Tapos, isushoot mo na dun sa galon. Then, itong pinagtataka ko di USB siya. Siguro, okay. So, powered by pala siya. Nasaan may sasaksak yung ayun. Ito mga moms dito, Ayan. Tapos, isasaksak mo siya.
Ngayon, pag fully charged na siya, saan kaya yung indicator nung ano? Walang light indicator. Tsaka mo siya ipipress siguro. Hindi ko alam kung charging o ano to eh. Hindi ko nababasa. Rechargeable nga. So, tama. I-charge mo siya para gumana. Ang nakalagay mga moms, humane upgrade noise only to hear the sound of water, no smell. Sabi. No smell daw. Sige, try natin. So, yan lang guys. Yan lang mga moms ang ating grocery haul. And medyo maligalig si Iban ngayon. So, yan lang guys ang aking grocery haul. So, thank you again for watching this video. Please subscribe, like, and tap that bell para po maging update kayo, ma-notify kayo sa mga ganap kay moms. And yun lang po guys. See you in my next vlog. Bye-bye. God bless. Bye-bye.